Okay, magandang araw sa inyong lahat. Ngayon po ituturo ko sa inyo paano ginagamit yung support and resistance when trading forex. So nakikita nyo ngayon ay yung chart ng gold at 30-minute time frame. Pag sinabing 30-minute time frame, each candle represents a 30-minute transaction. So meron naman tayong 1 hour time frame, 4 hours, 1 day. Sa lower naman is we have 5-minute time frame, 15 minutes time frame. Ngayon, makikita nyo sa level na yan, itong level na ito, na every time umangat yung price ng gold, laging nire-reject. So, angat doon, reject ulit, taas, rejected ulit. So, it was rejected 3 times. Okay. So, ang tawag sa level na yan ay resistance level. So, yan yung level kung saan maraming nagbebenta ng mga traders. Ang tendency niyan is babagsak yung price. Okay. So, pagbagsak ng price ngayon, bumababa hanggang sa level na yan. Attempt ulit ng akyat, bagsak ulit. Attempt, bagsak ulit. So, meron tayong level na naman dito kung saan nire-reject din niya yung tuluyang pagbaba ng price ng gold. Alright? So, ang tawag sa level naman na yan ay ang support level. When trading forex, mayroon tayong buy and sell buttons. And nagtitrade tayo sa dalawang currencies. Usually, Euro and USD, Pound against USD. Itong sample natin ay gold and USD. So yung first symbol ng pair, ito yon, yun yung tinatawag nating base currency. And yung second symbol, yung USD, yun yung tinatawag nating quote currency. Okay, so ganito po yon. Ito yung price ng gold against USD. So, kung sa tingin natin, yung price ng base currency, yung price ng gold is paakyat, then we should execute a buy. Ito po yon. Pero pag sa tingin natin, yung base currency natin, si gold ay pababa ang price, then we have to execute a sell. Okay? So, paano mo i-apply yung buy and sell dun sa support and resistance levels? Ganito po yun. When trading, mayroon tayong tinatawag na entry point and exit point. Yung entry point, yun yung point kung saan mag-execute ka ng buy or a sell. Yung exit point naman is kung saan ibebenta mo na yung nabili mong pairs. Okay. So for example, nandito pa tayo sa candle na yan. Example lang po example lang yan. Okay. So kung titingnan mo yung candle na yan, nasa support level yan. Okay. So magti-trade tayo based on probability. Pag nasa support yung candle, mas mataas ang probability na magba-bounce up yan, magba-bounce back rather than babagsak doon. Ibig sabihin, pwede kang mag-execute dito ng buy. Okay. So, pag meron kang buy sa area na yan, for example, ito yung naging entry point mo. Saan yan yung magiging exit point mo? Saan ka magbebenta? Huwag kang magbebenta sa taas ng resistance level. It should be before the resistance level. Kasi yung magbebenta ka sa area na yan, if you will notice, pagdating ng price ng gold dito, bumagsak uli doon, wala ka tuloy kinita. Instead na kumita ka na sa area na yan. Okay? Ibig sabihin, kung dito yung entry point mo, yung exit point should be before the resistance level. So ito yung magiging profit mo. Okay? Ngayon, for example, nandito na yung last candle. Example lang. Yan yung last candle. So dito yung magiging entry point natin. Ano pipindutin natin? Is it a sell or a buy?
Tandaan nyo, nasa resistance level siya. So pag nasa resistance level, kaya nangyari dito, mas mataas yung probability na babagsak yung price rather than it will go up. Okay? So, ibig sabihin, pag nasa level ka na yan, then you have to execute a sell. Alright? So, ito yung magiging entry natin for sell and saan yung exit point natin. Yung exit point natin pag nag-sell ka is before the support level. So, dito lagi yun. Okay, ngayon, balikan natin yung buong candle natin. So, ito yung naging price action ng gold, papunta doon, tapos balik dito, hanggang doon, second attempt, bagsak, third attempt, bagsak, fourth attempt. Alright, sa fourth attempt na yan, it's either yung gold is aangat diretso or babagsak uli yan. Nagkataon na yung part na yan, nagkaroon ng malaking or malakas na price action. Ibig sabihin, na-break niya yung resistance after 3 attempts. So yung pang-apat na attempt niya, na-break niya yung resistance. Okay? So tendency naman ito ngayon, once nagkaroon ng breakout candle yan, it's either tuloy-tuloy yan or babalik uli dito. So anong purpose? Ba't siya babalik? Ito po yun. Bumabalik yung price ng gold or ng any pair, no? Kahit anong pair dito, para i-retest yung na-break niyang resistance. Kung totoong breakout ba yun or fake breakout. Kasi kung fake breakout yun, after ng malaking price action na yan, pag bumaba yan, babagsak na yan doon. But if you'll notice, after niyang i-test yung resistance na yan, nagkaroon pa rin ng mas mataas na price, si gold. So, ibig sabihin, na-establish niya ngayon yung bagong support level. So, yung dating resistance level, after ng breakout, naging support level na ngayon. Alright? So, yan na yung bagong support level after the breakout. Ngayon, meron tayong problema dito. For example, kasi nasanay tayo na every time tumama yung price ng gold sa level na yan, buwabagsak lagi. Buwabagsak lagi. So for example, nag-execute tayo ng sell option doon kasi iniisip natin, babagsak uli yan after 3 attempts. Eh, hindi bumagsak, umakyat na siya. Alright? So, dyan yung papasok yung natawag nating stop loss. Alright? So, every time mag-trade ka, laging tatandaan na maglalagay kayo ng stop loss. Ibig sabihin, kung ang trade mo is dito, nag-execute ka ng sell option dyan, lagi ka maglalagay ng stop loss above the resistance level. Para pag nangyayari ito, okay, talo na yung trade mo, but it's fine. Kasi pag umangat pa yung gold hanggang dito, ubos yung ating pera sa portfolio. So, laging maglalagay ng stop loss. Paano maglagay ng stop loss? Kung nag-execute ka ng buy, laging maglalagay ng stop loss below the support level. Stop loss yan. Pag nag-execute ka naman ng sell option, laging maglalagay ng stop loss above the resistance level. Remember this, every time mag-execute ng trade, just risk about 1 to 3% of your portfolio. Alright? So sana po may tutulong kayo sa demo ko na ito. Okay? And next time ulit. Thank you so much.